Alright, thank you kayo, Mark. Pwede ba ang anak kayo, Mark, na pwersahing mag-testify laban sa magulang o lolo in criminal case? For example, mm. may kaso ang isang tatay. May kaso, ha? May utang si tatay. Tapos, ang ang witness yung anak niya, can you file a case against the father? Yes, you can file. Pwede ka bang mag-request mag sa court na ang court mag-issue ng sampina to compel yung anak ng... Nangutang sa iyo ang mag testify Hindi. Sabi ng batas, the descendants, hindi anak cannot be compelled to testify uh, against the ascendants or lolot lola. Hindi pwede. Criminally or in civil cases, uh, for example, BP 22, estafa, utang nanon. Criminally or civil case, hindi pwede magtestify ang mga ang mga anak laban sa kanilang mga magulang as a general rule. But may mga exception. Of course, you, the son can testify against the father or the father can testify against the son pag sila mismo ang nagdemandahan. Pero, kung ikaw, idimanda mo yung tatay niyang isang bata, you request the court na ang bata mag-testify, you ask the court na mag-issue ang sampina ang ang, ang sampina para to compel yung bata na mag-testify against yung kanyang tatay o kanyang nanay, void yan. Or hindi pwede yan. Bakit? Because of our Policy. Ano yung policy natin? To preserve the sanctity of the family. Pamilya ang pinag-usapan natin dito. Pag i-compel mo yung anak niya na mag-testify laban sa kanya, baka mag-away-away sila. Ay, samot, kagubot. Lalo, magkagulo. So it, so it means, the policy of the state is to preserve the sanctity of marriage, to preserve the sanctity of the family, to protect the, and to strengthen family. Yun ang policy ng ating batas. So, kung i-compel mo yung anak na mag-testify, masisira ang pamilya. That's why, bawal mo i-compel ang anak na mag-testify laban sa, sa magulang. Ang pinag-usapan dito, kung, to compel, mm. but ang son or ang daughter can voluntarily testify. Oh. Ang sabi ng batas, bawal mong pilitin. Pero kung mag-volunteer, ano ang problema? Kasi ang word na ginamit ng batas, you cannot compel the descendant to testify against the, the ascendant in criminal cases. Ibig sabihin, to compel. But kung voluntary, kasi nang away pala sila, yung anak gusto mag-testify laban sa magulang, pwede yan. As long as it is voluntary. Kasi ang pinagbawa sa batas, yung sabina o yung compulsion o yung pamimilit na mag-testify ang anak laban sa magulang. Kuya Mark, pwede din bang uh, ang first option ng court i-compel ang pamilya na magkaroon ng settlement muna bago ang proceedings ng kaso? Normally, sabi ng batas ha, in pag ang pamilya, mm. mandatory na may settlement. Matik yan. Matik yan. Kasi kung wala settlement, kung mag-away kayo magpapamilya, walang mediation, walang, walang effort na mag kayo, pwedeng ma-dismiss ang kaso. On the ground, nakalagay po yan sa provision ng family code. Nakalagay doon na bago magdimandahan ang pamilya, they should exert all the effort para ma-avoid yung kasuhan or dimandahan within the family. Kasi nakakahiya ko yung mag- oh, Pamilya to pamilya. May mga ganun. Magkapatid sa magkapatid. Normal yan. In fact, mas masakit nga. Alam mo ba na magdimandahan kayo, ikaw at saka kaibigan mo, ikaw at saka yung kapartner mo sa negosyo? Oh. Masakit yan. Stressful yan. Pero, doble, triple, quadruple pa ang F, ang uh, stress. Ang stress. Pag dinimanda mo ang nanay mo, dinimanda mo ang kapatid mo, Dinimanda mo ang pamangkin mo, dinimanda mo ang tita mo, ang uncle mo, ang tatay mo, dinimanda mo. Double, triple pa ang stress. So, sabi ng batas, bago kayo magdimandahan diyan, exert all the effort na magkasundo kasi at the end of the day, you are still, mem you are still one family. Ito kayo, Mark, uh, based on your experience, anong mga pinag-aawayan ka, Mark? Based sa experience po ninyo. Mana. Yan, usually ang pinag-aawayan. Mana ang pinag-aawayan pinag na hindi naman dahil sa sipag nila dahil sa tiyaga nila. Na, nangyari ang mga properties na yan, mm. yung properties na bili ng tatay, nanay, lolo, lola, nung buhay pa. Nung namatay na, nag-away-away sila na sa mana, di sila nahiha na yung, yung properties na, na pinag nila, hindi dahil sa sipag nila. Sipag yun sa namatay. Ewan ko yung, yung patay na yan, kung makatulog ba yan sa libingan, kung yung anak nila, pamangkin nila, uh, kapatid nila nag-away-away dahil sa properties na naiwan nila sa bundok ito. So, moral lesson, sabi na batas, pagpamilya ang pinag-usapan. Exert all the effort na magsettle kayo, magkasundo kayo. Pero kahit na may ganun, ang daming kaso ngayon sa korte, ang pinag-awayan, pagpamilya, mana. Mana sa galing sa lolo, mana galing sa lola, na nakakahiya, hindi naman dahil sa kanilang sipang yun. Dahil sa effort nila. Dahil yun sa effort nung namatay. Paano kaya uh, matutulog na mimbing yung namatay? Rest in peace. Kung mismo ang mga anak nila, kapatid nila, nag-away-away dahil sa property sila. Kung ako yung namatay, mabuti pa, binenta niya bago, bago siya namatay at i-donate niya sa mga Charity. charities. Wala pang problema yan. Ngayon, nag-away-away yung pamilya niya because sa mga mga bagay na naiwan niya. <laughs> Nako, nagkaroon ko yung mark ng rambol. Masamang rumble po iyon. Sa rambol yan, sakit yan. Sakit sa very stressful yan. Sabi ko nga, mas stressful pa kung mag-away-away ang pamilya kesa ang kaaway mo, yung kapitbahay mo, yung naging kaibigan mo, nag-away-away kayo, nagdimandahan kayo. Yes, maybe normal yan. May, ma may, may, may conflict talaga kasi we are, at the end of the day, tao lang tayo. May mga weaknesses, mag-away-away tayo. But, iba pag pamilya ang kaaway mo, mas masakit, mas stressful, and hin kahit manalo ka, talo ka pa rin. Kasi uh, yung, na nanalo, uh, yung natalo mo, nanay mo, yung na natalo mo, kapatid mo, pinsan mo, pamangkin mo, so at, at the end of the day, talo ka pa rin kung pamilya ang kalaban mo. special authority in case patay or absent ang mga magulang. Meron po bang ganun, Kuya Mark? pag patay na or absent ang mga magulang, wala tinatawag na special parental authority. Ang tawag doon, substituted, substituted, parental authority. Ang ibig sabihin ng substituted parental authority, iba yung sa special parental authority. Ang special parental authority pwedeng mag, mag coexist sa parental authority. Parental authority, special parental authority, mag coexist yan. Ibig sabihin, ang parental authority sa parent, special parental authority sa mga teachers. Yun yan, mag coexist pero hindi pwedeng magcoexist ang parental authority and substituted. Pag wala ang parental authority kasi namatay si parents or ang, ang, ang mga magulang na sa abroad, ang mag-exercise ng special parental ang substituted parental authority ang mga lolo't lola. Ibig sabihin, for example, namatay si nanay. Saan mapunta ang mga bata? Sa custody or yung parental authority? Mapunta ba sa lola or mapunta sa tatay? Of course, papunta sa tatay. Because ang tatay, may primary parental authority. Ang lolo at lola, mayroon lang silang substituted parental authority. Ang substituted parental authority, ibig sabihin, wala si nanay, wala si tatay. So si lolo at lola, may tinatawag na substituted parental authority. Pag wala naman sila, yung oldest brother or sister, na at least 21 years old, as long as fit, and or kung wala din sila, yung actual custodian at least 21 years of age. Thank you kayo, Mark. Uh, may tanong si Dave ng Baguio. Magandang umaga po, attorney. Sino-sino po ang pwede mag-exercise ng parental authority sa isang abandoned child? Maraming salamat po sa inyong pong sagot. Ang sa general rule, pag-abandoned child, of course, walang, walang magulang. Ang DSWD ang mag-exercise ng special, ng, ng mga ng parental authorities sa mga abandoned child through sa mga institution engaged in child care na accredited by the DSWD, yun ang mag-exercise mag, uh, mag ng parental authority sa mga abandoned or foundling child.